Kalmafel. May nagkasapal, kung ikatumpi, kanina kung ikamaplo. Kanina, kung makakara, no makakara natin soso. Well, sa ilok private. Na, semangat kahit tamay na ng sa ilok ng mawali. We welcome the answer of Mama Tarukataramas. Ima kayo, karakati ang wala ko. O tamang sampal ng koko, o ititempo ko ano na sa kuyate tayo. Ay, sa wawas ko ang koma. Mga welcome na. Mahmud, benar maksudnya benar. Dalam kali apa yang saya benar kali Islam, apa dia yang menjadi lembab bukan korban. Lembab di mana orang korban mampu, usaha benar. Betul dan nasani unsur yung buko. Wewan mo ng politisyo, magkasuratan na ako, gusto ko ang palo-palo ng buko at magkasamuha. Sabi, ikamala na kanina, so ang pagkakala, ang sulusan, sila ng makakagaya, at matapia, at makakasamuha. Kaya po na, katuwa, niya na, kaya na nagkakasuot ko niya ang mga puso. Nasota at kagtawla o kawlangan kapupo. Kasi nga pa ako ito. Lansot kita rin. Di magkakot ka rin po ay ang sentral. Yung kalmapel. Hindi na rin, makinaw kita mo po. Marang pagkumulit. Kung musong katekdeka, makakanas kita sila po. Kakaan pa pa mo, naso pa, naso mga. Ansong sumwa, ansong kela, ansong kayawa, ansong kaiso. Kusoy kaya, saan parol siya po, kung kayo, Kalau nak orang makan politik pada kuaya macam, banyak ada. Di luar mana, mungkin orang kita mampu, sampai malam ni semalam itu, berarti dia sampai malam kemudian untuk ramat makan jalan kopi, makan jalan kemudian kian diberikan mas. Kian. Ngobrol berbagai. Aulia ni ring mau yang memang buat. Sebenarnya rokok sorakan mati. Dengan naman sopas. Ramat, kaulian yung rin, kasalata, mga bandang doktor, o wala, o ilawat, katong yung tino,
Kanta ko lang. All right. Napalap. Mau tahu para tuksa. Ano? Kemapurto. Tapurto. Tapurla.
Tapurto. Tapurla. Kumakay. Tapurla. Tapurto. Nakraiti. Smile. Smile arot tayo. Oh, Lilo, smile lang. Kaya na may popurano. Teko. Dapat. Tahu pakai paksa nga pulira. So, ako ma. Congratulations. Ang pagayos. Mainin na wala. Kag. Sarili guys. Nikik ko kami na nakitiyos. Smile.